Hi guys, Kenny here and welcome back. For today's video, as you can tell sa title, I am back again with another haul and ano siya guys? Shopee and Lazada haul. Medyo mahirap siya actually bitbitin kasi nakakaloka. Ang dami kong pinamili. Tingnan nyo naman guys, dito pa lang sa bag na to, punong-puno na siya. But actually, hindi naman to totally or completely na mga pinamili ko. Kasi yung ilan dito, mga PR or pinadala sa akin ng brands. And ayun guys, sabi ko, since gagawa naman ako ng haul video and mukhang hindi ko pa masusubukan yung ilan dito. I'm just gonna show them dito sa video na to para may idea kayo kung ano yung mga binigay sa akin and kung ano yung mga gagamitin ko sa mga susunod kong videos. Very mixed emotion siya actually. Ang happy kasi nabili ko yung mga gusto ko and medyo nakakaiyak kasi nabawasan yung aking pera. Super excited for this one kasi I have a bunch of new products na ipapakita and mga gusto kong subukan talaga. Kaya ayun guys, I cannot wait na makita nyo and malaman nyo kung ano-ano sila. So ayun guys, if you want to know kung ano ba itong mga ipapakita ko sa inyong produkto, kung ano yung mga pinamili and na-receive ko, of course, just keep on watching. Simulan na natin to guys. And yung first item na ipapakita ko sa inyo is yung reason kung bakit naging malaki yung nagastos ko. And that is itong aking bagong phone. I'm super happy because finally nakapag-upgrade na ako ng phone and yung aking napili or binili is the iPhone 11. So as you guys can see, yung nabili ko is color black and yung memory niya is only 64GB unfortunately. Bala ko talagang bilhin is kulay white and 128GB, kaya lang sad to say but hindi siya available sa Lazada. And nung nag-search ako or nung tinignan ko siya, eto na lang yung nag-iisang available, kaya nung nakita ko, binili ko na. Well, actually, ang pinagpipilian ko naman talaga is black and white. So, sabi ko, kung ano man doon, okay lang. But, kung meron sanang white nga, sa white ako. And kung may 128, sa 128 ako. But, wala. Hindi available. Sold out. Eto lang yung nandoon. I believe I got this for 47,999. Almost 48,000 siya. And eto guys, this is how the phone looks like. Ang ganda niya guys. It looks very classy and sleek. Ang social ng itsura niya and it feels so good kapag kahawak. By the way, for those of you na curious malaman kung ano yung previous phone ko, I was using the iPhone 6s Plus. Tama ba? Yeah, tama. 6s Plus and 32GB. Kaya ayun, nakakatuwa kasi sobrang laking upgrade na to. To be honest, minsan hindi pa din ako makapaniwala na afford ko na yung mga ganitong klaseng bagay kasi when I was younger, nung nagkaroon ako ng phone, I was already 15 ata. Kung hindi ako 3rd year, 4th year high school na nung nagka-phone. And guess what guys? Yung kauna-unahang phone na nagkaroon ako actually second hand pa nung binili namin. Or nung parents ko kasi hindi ko naman pera yung ginamit. Tapos ang pagkakatanda ko nung binili namin yon sa Grand Central sa Monumento around ano siya? 2,500, less than 3K. Sobrang saya lang talaga guys kasi ngayon na-afford ko na yung mga bagay na dati pinapangarap ko lang or nakikita ko lang. Kaya for those of you na may mga gustong ma-achieve na bagay or kahit ano man sa buhay, make sure na mag-aral kayo mabuti and work hard. Tsaka ang sarap lang talaga sa feeling no and iba yung pakiramdam kapag kayo mga bagay na meron ka galing sa sarili mong bulsa or yung sarili mong pinaghirapan. Anyway, ayoko umiyak and feeling ko may iiyak ako sa kakukwento. But again, this is my new phone. It is super duper good. Yun nga lang, ang concern ko lang dito is hindi ko siya pwedeng gamitin ng walang case kasi magnet sa dumi and fingerprint itong kanyang likod. And by the way, this one nga pala nabili ko sa official store ng Apple sa Lazada. Medyo matagal lang siyang dumating kasi this one took 10 days bago dumating. But dun sa description nila, parang 3 to 6 days lang daw, pero lumagpas sila. And syempre, kapag kabago yung cellphone, hindi pwedeng hindi ka bumili ng bagong cases, kaya naman naisipan kong bumili ng 4 sa Shopee. All of these are less than 100 pesos lang sa Shopee. And yung ibang store na nakita ko actually, parang ano lang siya, 80 pesos and mga ganong price. So, ito yung first 2 cases na aking nakuha, isang black and yellow. And sobrang nice niya guys, kasi parang ano, velvet yung kanyang feeling. And ang maganda dito guys, yung pinakaloob niya or yung likod, meron siyang parang velvet na coating. Kaya sigurado talaga kayo na kapag ginamit nyo tong case na to, hindi magkakascratch yung phone sa likod kasi sobrang soft nung kanyang coating. I also got 2 transparent cases. So yung first one is this one. And ano siya, as you can see, matte yung finish. This one is actually super nice kasi makapal yung material niya and talagang secured yung phone kapag kagamit nyo. Di ba tingnan nyo, super nice nung itsura niya. Very sleek and classy yung style ng phone kapag ito yung case, kaya bet na bet ko siya. Tapos this one naman is yung clear and I got this for 40 pesos lang. Hindi ako big fan ng quality kasi sobrang nipis niya. Parang kapag ginamit mo siya, mapoprotektahan lang yung phone nyo sa scratches, but kapag nabagsak, panigurado,
magkakaroon ng problema. Buti na nga lang 40 pesos lang to, kaya kahit papaano hindi siya nakakahinayang. And ang ginawa ko na lang is bumili pa ako ng bagong case, and since alam ko na yung case na ganito, palagi ko magagamit. Instead of buying yung mga mumurahing clear case kagaya nito, bumili na lang ako ng Spigen case. That one is 600 pesos, medyo expensive, but based sa mga reviews and dun sa photos, nakita ko naman na yung pinaka-case niya is talagang makapal. This time sa mga makeup and skincare na tayo, and yung first two items na in-order ko are from Pond's. And eto yung kanilang... Wait, check natin sa phone. So, this one is yung kanilang bagong vitamin micellar water. And I got this for 87 pesos. Tatlo yung variants na meron sila dito, and dalawa yung aking in-order. First one is yung micellar water nourishing milk. And yung second naman is itong detoxifying charcoal. Medyo na-shock lang ako dito sa product na to nung dumating siya kasi akala ko mas malaki siya. But it turns out na super liit lang pala. Pero okay lang din naman kasi itetest ko pa lang naman yung product. So, kapag ka na lang nasubukan ko na siya and maganda, tsaka ako bibili ng malaki. Nung sinerch ko kasi to, yung mas malaki is around 300 pesos plus. So, yeah, okay na din to para, you know, matest yung product. So, eto namang next two products, I'm very sure na alam nyo ng favorite ko kasi palagi ko siyang sinasama sa haul and binibili. Sobrang love ko talaga to. And yung tawag dito is Extra White K-Ring Eye Makeup Remover, and I got this for 175 pesos. Para sa akin, ito talaga yung pinaka-the best na eye makeup remover kasi sobrang gentle niya and talagang effective. Especially sa mga waterproof na makeup. Kaya, kung yun yung problema nyo, eto guys, I highly recommend this one kasi hindi siya mahapde kahit na pumasok siya sa loob ng mata. So, next two items na aking binili sa Lazada are from Lux Organics, and eto yung kanilang face mist. And I got this for 206 pesos each. Dito sa product na to, they have 3 variants, and dalawa lang yung binili ko. Hindi ko na binili yung rose kasi hindi ako big fan ng mga scent na medyo may pagka-rosy. Ito yung first mist na aking binili, and yung tawag dito is Hydro Firming Mist. It contains collagen and hyaluronic acid. Perfect for all skin types, and ano siya, for deep moisture and youth preserving. Second mist is this one, and ito naman is yung Skin Mattifying Mist with tea tree extract, and ano naman siya guys, anti-pollution and anti-sebum. Sobrang excited na akong subukan to kasi ang dami kong naririnig na good reviews about this product, especially itong Skin Mattifying Mist. So yeah, I will let you guys know how I feel about this one kapag ka nasubukan ko na siya, and i-feature ko din siya sa mga videos na gagawin ko in the future. Next two items are from Fashion 21, and this one is yung kanilang two-way cake refill. I got this one for 116 pesos, and dalawa yung aking napili or kinuha. First one is yung with milk moisturizer, and yung second is yung with papaya extract. Sobrang love na love ko to, and perfect siyang gamitin, especially sa under eye kasi nakaka-brighten siya. And by the way guys, yung shade nga palang kinuha ko is number 1. If I'm not mistaken, this one kapag kami kasama siyang compact, 250 pesos siya. And since hindi ko naman kailangan yung compact kasi meron pa ako dito, ang gagawin ko lang is ipapop ko yung pinaka-refill. Ayun, para makasave ako ng konting money. Ito na lang refill yung aking binili para mas mura and mas tipid. Tsaka sayang kasi yung pinaka-compact kapag tinapon ko siya dahil maganda yung quality and dagdag basura lang siya. So, ito namang hawak ko ngayon are lip glosses, and both of these are from Fashion 21 as well. And ito naman, nabili ko siya for only 31 pesos and 20 centavos. And ayan guys, this is how this product looks like. Wala lang, natuwa lang kasi ako dahil 32 pesos lang siya. And alam niyo naman ako, 'di ba? Sobrang favorite ko talaga yung mga product na nakakapagpag-glossy ng lips. Kaya when I saw this and nakita ko nga yung presyo niya, add to cart agad. Tsaka ang cute kasi ng size, 'di ba? Ang liit lang niya, perfect na perfect siya kapag lalabas dahil hindi nakakakain ng sobrang daming space. And actually, isa din 'yun sa mga reasons. Bumili din ako ng bagong foundation brush, and this one is from Wet n Wild. Ang presyo niya is 169 pesos, and yung tawag is Precision Foundation Brush. Ayan guys, this is how the foundation brush looks like. Super nice. Sobrang soft ng bristles ng brush, napakaganda ng quality. Sobrang bet ko yung style ng brush kasi it looks very classy, and what's good about this is hindi lang siya brush. Pang self-defense din siya, kaya sa mga babae dyan, bumili na kayo nito kasi malaking tulong to. This one naman is from Inglot, and yung tawag dito is Duraline, and I got this for around 950 pesos. I have been wanting to purchase this again for so long, kaya lang kapag chinecheck ko siya sa Lazada and sa ibang stores,
palagi siyang sold out. Pero ngayon nga, nakabili na ako and sobrang saya ko kasi sobrang ganda nitong product na to, guys. So, for those of you na hindi familiar dito sa product na to, ganito siya, guys. So, basically, this product is a mixing medium and what this does is nire-revive niya yung mga dried na liners, cream eyeshadows, and even pigments. So, dito sa packaging niya, nakasulat na this one creates a liquid waterproof product. It improves application, it prolongs life of makeup, and it enhances colors. Napakaganda nito, guys, kasi yung aking mga dried na liners or mga pomade. For example, etong aking Anastasia na Dip Brow Pomade. Isang patak lang dito ng Duraline. Talagang sobrang dami niya ng magagawa and talagang nagiging malambot ulit siya or creamy. Subukan nyo to, guys. Medyo pricey lang siya, but it's worth every single peso kasi talagang maganda yung quality and sobrang ganda talaga ng product. I almost forgot na meron nga din pala akong biniling Wet n Wild lip gloss and eto namang isang to, nabili ko siya for only 89 pesos. Yung tawag dito is Mega Slick Lip Gloss and yung shade niya is Crystal Clear. Ayan, guys, as you can see, basic lang siya and clear na gloss. Which is my favorite kind of lip gloss kasi sobrang perfect na itong gamitan, especially kapag ka naka-matte ka na lipstick or kaya naman kapag ka gusto mong gawing glossy yung finish ng iyong lip product na ginagamit. Sobrang nice ng ganitong product. Bumili din ako ng bagong product ng Squad Cosmetics and this one naman is the... Wait! Yung tawag dito is Cheek to Cheek... what's this? Ang gulo ng description, but basically, this one is a blush and highlight duo and this one retails for 88 pesos. Ayan, guys, ganito yung itsura ng product kapag ka-kinlose up. This one is DYAD and eto naman si Pear. Isasama ko na lang to sa guys, trying new makeup video kasi I feel like kung re-review ko sila, nang sila lang, sobrang iksi naman, di ba? So, yeah. Hopefully maganda yung formula na to kasi yung sinubukan kong blush nila, yung nasa may squad tuloy. Maganda naman siya kaya lang sobrang powdery. So, hopefully this one, iba yung formula niya and yung pigmentation maganda din sana. So, eto namang hawak ko ngayon is from Shopee. Nabili ko siya for 329 pesos. And yung tawag dito is Starry Sky Psychedelic Liquid Eyeshadow. Grabe tong product na to, guys. The moment I saw this, I knew na kailangan ko siyang bilhin kasi sobrang hilig ko talaga sa mga liquid eyeshadow na sobrang glittery. Kaya, eto, guys, pasok na pasok siya sa aking preference kasi lahat ng mga shades sobrang glittery and sparkly talaga. Di ba tingnan nyo, sobrang perfect and on point ng itsura nila. Imagine, di ba, for 329 pesos, you have 5 liquid shadows na and actually, atong product na to, na-swatch ko na siya and talagang maganda. I love this product and isasama ko siya sa isa sa mga videos na gagawin ko para makita nyo din yung effect niya. This time sa mga PR naman tayo and yung first 7 item na meron ako are from Colourette and that is itong kanilang color tint. Ito yung mga shades na pinadala nila and if you're a big fan of oranges and corals, these are really nice kasi sobrang perfect na mga shades na to. Especially ngayong summer, okay na okay to and maganda silang gamiting pang drunk blush. Kaya, ayun. Also, for those of you na hindi pa alam, isa to sa mga favorite kong formula ng lip tints kasi talagang long-lasting and sobrang ganda ng pigment. As in, very opaque and ang maganda kasi sa mga tints na to is meron silang oil kaya kapag nilagay nyo sa cheeks and sa lips, it doesn't look patchy and hindi siya kagaya ng mga water tint na kapag nilagay nyo sa isang area, andoon lang siya. So, Maybelline also sent me foundations and yung pinadala nila is itong Maybelline Fit Me in the shade 118 Light Beige and 115 Ivory. Yung shade na gamit ko dito talaga is 128, kaya lang minsan kasi kapag ginagamit ko yon and tinitignan ko yung face ko sa monitor, for some reasons parang ang yellowish ng face ko, kaya I'm looking forward na subukan tong dalawang shade na to kasi mas light sila. Original price nitong product na to is 399 pesos but naka-sale siya ngayon for 299. Maganda to, guys, and okay na okay siya if you have oily skin. EB Advance also sent me 2 products and that is yung kanilang bagong primer and setting spray. Primer looks like this and yung tawag sa kanya is First Step Mattifying Primer. Ito naman yung setting spray and yung tawag sa kanya is Lock That Look Makeup Setting Spray. I'm really hoping na maganda ang quality ng itong mga product na to kasi both of them are less than 250 pesos lang. Tsaka, di ba, imagine niyo kung maganda yung quality and performance niya for its price. Sobrang sulit kasi both of them sobrang daming laman. Tsaka nakakatuwa yung mga product ng EB Advance and I believe Everbilena as well. Kasi hindi lang sila paraben-free and cruelty-free.
vegan din sila. So, I also received 4 products from Oxcure and lahat ng to are for acne-prone skin. Ito yung first product na meron tayo from Oxcure and yung tawag dito is Acne Powder Mud. Second product is itong Oxcure na sulfur soap. Third product is itong kanilang facial liquid cleanser. And yung fourth product is itong kanilang Acne Clear Potion. Dito ako actually pinaka-excited kasi I've been hearing a lot of good stuff about this and halos lahat ng mga friends kong nag-YouTube and mahilig sa makeup, sinasabi nila na maganda daw to. Kaya I'm looking forward na subukan siya because kapag sinabi nilang maganda, I'm very sure na talagang effective kasi tinatrust ko naman talaga sila. Ganito siya kapag tinanggal sa box. Another brand na nagpadala sa akin ng products is Dentist and ito yung mga pinadala nila. First 2 products that they sent me are toothpaste and yung tawag dito is Plus White Nighttime Sensitive Toothpaste. After ko nga i-post to sa aking IG story, nag-message sa akin si Rach Ramos and sabi niya maganda daw to, kaya sobrang excited na akong subukan siya. Sinubukan ko kasi yung kanilang, wait, hanapin ko kung nasaan siya. Eto guys, yung kanilang Mastic Mint na breath freshener and grabe, sobrang ganda niya. Isang bilog lang guys, grabe, sobrang fresh na ng hininga as in, ang bango. And ayan, hopefully you can see, pero ano siya, parang mga bilog-bilog na jelly. But once you bite it, meron siyang liquid inside. And that is yung mint na magbibigay ng sobrang fresh and bangong scent sa inyong bibig. Final PR that I received is from Neutrogena Philippines. And sobrang na-shook ako dito guys kasi ang dami nilang pinadala. Ito yung first 4 products na meron tayo from Neutrogena. And these are basically mga sun protection products. Meron tayong sunscreen, lotion, and also spray. Dito ako sa isang to pinaka-excited kasi sa pangalan pa lang niya, parang very promising na siya dahil it says here na ano siya dry touch sunscreen. And ako kasi talaga guys, pagdating sa mga products, mas prefer ko talaga yung lightweight and almost non-existent or hindi na-feel kapag kanilagay. Kaya na-excite talaga ako dito, so subukan natin. It doesn't have any scent. Tapos pagdating sa consistency, as you can see, very thick siya. So subukan natin. Ooh, oh my god. Wow, oh my god guys. Look, parang wala lang siya. Actually, parang ang nag-mattify yung skin. Tapos hindi siya malagkit. Oh my god, guys. I love this one already. Ang ganda ng formula niya. I love it so much. Oh my god. I can see myself using this every day, especially now. Kasi I'm perfect. It's very lightweight and wala siyang shine. Wala siyang kintab at all as in. Tsaka SPF 50 yung product, kaya super nice. Aside sa mga sun protection products, they also sent me facial wash and I have here total of 6 products. Ito yung first cleanser and yung tawag sa kanya is Brightening Foaming Cleanser. It looks like this. Second one naman is just the average or probably original foaming cleanser kasi ayun lang yung nakalagay. Diba? It doesn't say anything aside from deep foaming cleanser. So, yeah, probably original. Third foaming cleanser naman is the energizing foaming cleanser. So, probably nakaka-energy siya. Charot. Fourth foaming cleanser and yung pinaka-excited akong subukan is this one. And yung tawag dito is the Acne Foaming Cleanser. And ayan siya guys. Ganito yung kanyang itsura. This is probably the one that I will be using most of the time. But of course, etong iba susubukan ko din para masabi ko sa inyo kung okay ba sila. And what else? Wala na. Ayun lang guys. That's it. Thank you guys so much for watching. I love you all so much. Stay safe. And I hope to see all of you again on my next one.